Fish na. May water na eh. Later na lang. Ako na lang magkano later. Hingi ka na lang ulit namin. Anong trip mo? Ang lamig! Ang sarap! Ba na ikaw. Ang lamig no, Jeya. Doon sa Ninong. Punta ako doon. Saan? Doon sa Ninong. Wait mo nang ako Ano sa Ninong? Sinong ninang? Si Ma'am Kim una picture siya. Pipicture lang ako ni Mami Kim. Opo, siya ang ganda mo. Wow! Kahapon pa yan, sabi niya sa akin, Jay, halika dito, usap tayo. Tapos sabi ko, bakit? Video mo ako, tapos usap tayo. Tapos sabi niya sa video, Jay, dami-dami mo ganda. Kahiya. Ano yan? Yung gawdan yung hindi di pa rin ganun lang. Yung gamit mo na yung kamay. You wanna sing? Wait. Iba na lang. Ayun.
Okay, ano? Ano yan? Yung sa akin na picture eh. Lola? Parang Lola. Ano po yung ililipat natin? Hindi ko nga alam paano mag-change ng instruments dito, Jayla. Hey Siri! Tap tap. Buti hindi ako good at Siri. Sino bigyan ng tubig? Siri. Siri. Hey Siri! Do you want to say oops Kiri? By the way, you play. Enchanted Kingdom baby boy oh. You play. To do that, you'll need to be online. You. Hey Siri, you play because To do that, you'll need to be online. Hey, I'm sad. You play song Pikachu Pokemon. You play like that, Siri. Hey Siri! Please. Can you bring us to Magra? Please, Siri. Silly? Walang silly yan. Baka lang ano. Okay lang ha? Mamaya magkakaroon ng shower yan. Dami. Pinas mo muna sa akin. Kasi isang post lang, baka mamaya kailangan mo pa ulit i-post. Isang post lang ba? Oo. Talaga? Yes. Limited to one post. Hindi mo naramdaman. Ang welding ko. Nakita ko to sa isang vlogger. Pero yung sa kanya mas makapal eh. Hanggang dito, leather. Nakahawak niya ng ano, wood. Hindi laman. Hindi. Power box. Hindi nga natin naubos laman ng power bank eh. Mamamatay siya. Siguro pag naisip niya, 2 hours na wala akong mamamatay. Hello. It's
tayo ng taho, no? Taho. Tapos ganun na po doon, no? Yeah. Dito. No, na big wave.